Sige ba? Sige. Please, malakad ka. Ayan. Hindi, ginakad ka eh. Tutukod ka eh. Very good job ba? Bahala pa dyan. Kung ano yung... Gratis. Ga. Kung ano yung yun, ganyan naman. Asya. Pero pipilitan ka ba? Saan pilitan mo pa? Saan pilitan niya? Kumain. Ba, pagkakaw mo ba? Kaya. So, lumawag na kayo mo. May tumundurot na eh. Na. May tumundurot na eh. Buwan ka itong tamong kayo. Oh, mother. Atang ano ngayon? Lumakad ko. Ganun po. Anong tamo mo? Na? Pweta ka. Pweta ka na. Ah. Bakit yan lumuro? Ano nga ba? Kailan ba pasin kang lakad na iba kaya? Hindi pwedeng puro kayo masaya lang ha? Kailan kayo lakad? Maraming mo tayo. Proverbs 18:21, many are the plans in the mind of the man, but focus on the Lord is not alone. Marami sila ng puligan, at puligan ng aming God, sa isang maraming sa Espiritu mo, at kumaan po ng Lord. We, apoy, magterapi kay Kabalin Lord God, sa kanyang tamang panguluhan, kas mo, galing niyo po ang kanyang mga masin, at tuloy ng mga God, at kanyang Lord God, ang galing po Lord God, at bulbul mo at ang mga pan po, sa kanyang kinakabalagay. Ayun, ang masabi ko, binanggap, ang mga ng kabuhayan ng God, the blessed and always to God. Ayun, sabi ko kayo, sabi ko kayo dito, ang mga gusto nyo. Ayun, sa Jesus. Yung mga yung programming ako. Bak, yung good talk kayo na ganyan na yan. Ayan. Diba? Wala tungkol. Depende ka. Depende ako naman. Yeah. Malita siyempre nagbilang Ito remote. Ah, ito. Panyarama pa rin guys. Yan, kaya ba? Ayan. Sige ba? Ayan. Sige ba? Bigyan mong anong dulo? Na? Tatlo, bigyan mo. Oo. Sige ba? Kaya bigyan ng therapy mo yan. Oo, ano? Balik-balik mo pigay. Yan. Balik eh. Kaya diretso. Wala naman eh. Dapat malambat na yung tukod dito mga masakit. Ay, Bahay. oo, wala din eh. Wala din eh. Sabi ni Don, ang ganda. Ay, babalik. Ay, baka balik. Ili. Tuwag na ako proper question mo na eh. Resume ay tadudo ko. Driver ka. Sige. Napakapamay ka na. Yan. Nakukuha. Okay na mo, diretso mo na. Kapag na, tanong ka na. Tanong ka na. Yan. Okay, Ryan. Nabigay eh. Baka baka kita. Wala ko. Ya kami tubag na eh. Tulog ba? Pagwa na mo kanya na eh. Kasi Last ba? Last na mo na eh. content mo ready.
pre. Una hora nih. Jalan dulu. Sebagai bayaran. Puto yun, may ching pa pre. Nah, Puto yun, may ching. Limang setback na. Kalima-lima na pre. ini. Coba. Kalima-lima na. Oh, 5 sets. Diba? ini. Oh. Dahil ba? Dua. Berat. Ay. Ay, sa set ba? O sa set ba? Makanya. Apat pa. Apat set sa lima. Last one. For 2 sets. Berat pa. Apat to pa eh. Lima. Yan. Terus pa. Ano ka ba? Ilang bagyan? 30 seconds. Titibay pa. Kada magkanta dengan titibay ba? Hindi na bumila rin yung Mexican. Isa nila. Oh, ya. Kalau ko yan, magtitibay ka, nakalitsin ko na eh. Sila. For 3 sets. Yan, hello guys, mga subscribers. So, ang pinagagawa ko po kay sa ating sciatic patient, si Kuya Victor. Yan. Ito po ay pagpapalakas po ng lower limb as well as ng sciatic. Malaking bagay po ito. So, ngayon po, kanina po nakalakad po siya ng 3 rounds. And then, po tayo. Tapos nito yung kanyang kalibang paa, yung kanyang bahagi ng kanyang lower limb. At yun ang ating papukusin muna. So, yung leg massage and then digital therapy. Gimana paknya? Ba? Dua pa kanya. Dua pa kanya. Dua pa. Kaya mo ka pa. Diba? Yan. Last one. Yan. Okay, gano'n na. Sabahan natin. 10.
wali. May nang pangit pa. Step pa ba? Step pa ka. Step pa ka. Lagi mo ang talan. Ano na ba? Alam talan sa mga mga. Ito talan. Okay. Talan tabi na mo. Sige. Talan talan. Talan talan. Talan talan. Okay. Ya. Diretso. Ya. Sige, one. Practice mo ibang na. Diba? Practice mo. Okay. Good. Okay, posture tayo. Diba ni? Bago makamupo. Ineleksyon ka. Okay, good. Last one. Warm up. Tingnan mo, diba? 10 seconds. Tagdalang mo nun, tineras. Gumagod mo pa. Saka awak. Amatos kasi yun. Sa tagal ba? Yan, sige, sige. Diba? Treta. Ito. Hmm. Diba? Ako na. Okay na yan? Yan. Sino ba po? Ano, okay. Kailangan pa rin ba? Okay. Excuse mo. Ito lang. Ito lang. Ganyan lang. Yan. Tingnan mo ito ba? Wow. Ganyan naman po. Diba? Siya sumasabi ito ba? Tignan mo ako. Siya ba? Sige.
ba? Hindi mo kaya, di ba? Ano mo? Sige, ano mo? Yun, ano? Yun, di ba? Di ba? Ano mo ulit? Yun. Yun, siya. Di ba? Sige na. Sumunod. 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 Sumunod ba? Sumunod mo para hindi ka sabihin. Hindi ka rito. Kasi nakaraan ka rin. Sumunod. Sumunod. Yung pumakabi. Pinaka-perfect na video. Kailangan ka na wala mo. Kailangan perfect na video. Tayo mo lang. Kailangan na hawak. Diba? Kailangan na hawak. Si ano, ano cardio, ano ba lang, bakang gano'n, stainless, tapos step siya. Hindi mo lang. Gusto ka rin. Ano din, sige, ano maya, yan, dahil maya, nasa, sa Yung mga technique na ba? Yung mga technique na sapat ka na ba? Diba? aray ko po. Diba yan? Diba? Yung mga technique na ba? Diba? Ready? Ano pa ba? Ha? Ano pa? Bukas ako yan. Bukas ako yan. Lagi kita mo. Ano yung mga sakyan eh? Diba? Sabi natin. Ano kasama mo? Kaya na ba? Pagmagtama na yan. Kaya ka yan. Nasa ko eh. Pagpili po yan. Hindi na. Yung talaga problema kamo yun, ano ba natin? Kasi, therapy, tinigil niya yung therapy. Hindi ang oras sa mga panahon. Pagpili niya. Ay, Kailangan niya. Ano yun, bulbul niya eh. Yung extra yun, kasi, kaya sila ano, sila yung nag-rep eh. Ano?
Kabanay ka pa ng iba. Hindi na yan. Yan na yung masih tayo ba eh. Masaya. Masis ko. Ay, bawa ka ba? Wala. Yung pagkaka. Hindi mo sinisiniyak yan. Kaya kita ko push ba? Kasi kung kailangan kay wala ni hindi mo sinisiniyak, hindi yan magkatawa ba? Hindi mo nakakondisyon ba? Pero titapo ko yung mga bawa. Nagkapuno na kang itong aldo. Yung patama. Mali ka mag-next ko. May ako yan ng 30 session days, di ba? May ako yan ng 30. Hindi pwede mo nagyan ba? Suman mo dapat, suman mo ko. Like walking ka, magkain ka. Baga, tubig na yun eh. Walk. Hindi. Matalas ako. Natin, mga USS yun. Ay, hindi mo na kita. Tubig din, naik bato. Wow. Sebab
siya. Pinipigilay siya. Uy! Therapy. Chilip yung mga albag yan, diba? Binente? Ha? Binente kayo may? Wag, tanong ko kay niya. Pinitatas. Ayan. Yan, sige. Ayan. Sabi ko. Ayan. Timisan niyo mo. Timisan yung daw ng iyo. Sino ako? Si Amy kasi Amy Galawan. Pwede ako. Pwede yan, o diba? Ano mo? Yan. Pwede ba? Ay. Kung nilalabog yung masyadong yan, nilalabog yan. Nilalabog yan, mamagaya, diba? Kung gawa mo ba, pag hinakal ka, pwede mo bitching mo ba, mas, diba? Mabait ka. Oy! Pakisuyo mo eh. Shout out, Moy! Shout out kay Moy Moy. Ano pa ano nga mo? Anselmo. Shout out kay Anselmo. Mas pa na. May happy the house. Ano pa ba dito sa atin da? Ano pa ba dito da? Ba? Ano ba dito da? Ano ba dito da? Ay, Vanessa, chocolate. Oh, shout out, Vanessa! Ano siya? Ang pinero ko. Ano yan? Ano ko yan? Martin na lang ako doon. Wala nun. Ibig mo ba? Kita sipig nito. Pwede mo siya mga Magmali yan. sa umaga. Sige. Doon. Mga marasa. Tapos, nakapagdapat. Practice ko. Kaya ba? Tampay ka pa. Sige ba? Kasi pag ginagawa ka, di ba, naliwasi tayo. Gawa ko kasi. Kung makalakad ka ba, hindi ba rin ka? Ano Oh, yan, oh, ito ka naman ka naman. pinapansin si Reyes. Yan na, oh. Va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, naging doon ka ba? Naging doon, di ba? Hindi kasi Diba kasi ba, pa-practice mo na po. Dati, di ba practice na. Yan. Desa pa rin. Hello po. tamo. Yung aso mo? Sa dati, kamamo. Oh, shoutout ka. Shout out po Kanino? sa tatay ko. Sana gumaling na siya, ya mo. Ayun. Oh. Hello, sa tao. Kuya Victor, ano masasabi mo sa ating sa ating 6 days? Ano na, Nakanda ng konti. 6 days ha.
Shoutout sa akin. Hoy! Shout out! Baya ito. So ayan guys, so kinukuryente po natin si Kuya Victor. So ito po ay magtatagal ng 15 minutes. So putulin ko muna ito. Then please don't forget to like and subscribe my YouTube channel Moderno Magkapinto. Stroke TV po at ito po si Kuya Victor sa amin pong sa kanyang case na sciatic left side. Ayan. So watch niyo po till the end ng aming vlog at mag-scroll down po kayo yung iba po natin mo dyan ng mga cases natin. Nasa muli po. God bless guys. Bye! Okay. Ayun. Bye-bye.